Ayan, okay na. Okay. Diwan ko tinayo mo. So this is our first walking outside sa bahay ni Nanay Saling. Yan. So watch niyo po yung kanyang grade. Yan, ganda. Wow. Ayan. Ngayon po ay December 24. At ang ating viewer si Ate Peli. Ayan. Shout out. Sa mga anak ni Nanay Saling, sa kanyang mga apo, shout out po sa inyo. At ano pa nga sa Edwin. kay Kuya Edwin, shout out at sa kanyang pamilya. Ayan, advance Merry Christmas to all of you. Ayan. Sa lahat ng mga Pangan and Miguel clan, sa inyo po lahat, binabati kayo ng Maduro Mang Kepeng, Merry Christmas advance. Kasi bukas Pasko na. Ayan. Ito yung pinakamagandang regalo ng Lord sa iyo, di ba? Ang sabi mo? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan. Ang lalakad na, oh. Dito hawak ko siya, dito lang ha. Huwag kang hawak sa akin ha. Sige lang tayo. Ay, talaga hindi pa kaya. No? Hindi pa kaya, no? Sige, sige. Dalo lang konti. Ayan. Hindi mo ano na. Dalo, isin mo. Isin mo direct. Ayan. Dalo lang konti. Dalo lang konti. Sige, sige, sige. Maglalakad po kami sa outside residence. Ayan. Sa loob pala ng bakuran ni nanay. Ano ba ito? Nagit ko. Oo, yan. So this is a great improvement ni Nanay Saling. Naglalakad na po siya. Pinipractice ko yung kanyang balancing walking exercises. Yan. Yan. Gaganda naman ng Pasko nila eh. Our 5th session therapy. Tama-tama pa rin bahay mo, Mino. Yan, step. Step. Slowly. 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 Yan. Okay. Sige. Keep balancing. Hop. Okay, goods. Yan. Okay, sige lang. Keep balancing. Keep walking. Our training ground to, ha. Tipid tayo sa may aso. Ayan. Ayos ka na? Hindi ka na inom? Okay na. Kaya pa? Nagpupo ka gusto mo? Kumuna siya. Okay, first trial namin to. So, hindi pa ka na 5. Kumuna siya. Ayan. Tayo natin practice. Ayan. Oh, tayo muna. Tayo lang. Pupo lang po. Ayan, tayo lang. Opo ngayon. Dandahan po. Dandahan po. Okay, very good. Naramdaman mo? Pagod. Ayan. Okay ka muna natin. Yung ating viewer. Ayan, oh. Ayan. O ate, ano masabi mo sa first walk mo? Pagod. O, ganun talaga pagod. So hindi na namin kaya yung second round. Papahinga muna si nanay. So dito kami ngayon. After this, hilot no. O isa pa. Mamayang konti Okay. So mamayang konti. Hanggang sa muli po, ito po si Maduro Mang Kepeng. Ito po yung kanyang latest improvement for this December 24, 2024. Yung aming latest improvement po sa kanyang 5 session. Si Nanay Saling. Nay, kaway. Bati ka ba? Merry Christmas to all of you. Merry Christmas! Happy New Year! Ayan.